kabuhinutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Belated happy birthday pala sa tuyang technical emeritus Don Manuel Trillanes Tutanez. Kasuhapon pinagbati ko ito sa Messenger, pero dahil naka-online, bakit gunya nag-antabay si Don Manuel Trillanes Tutanez. Happy birthday, belated tabi sa imo, Papa Manny. Good morning. Martes o kaya Lunes 2 de Hunyo taon 2025, sa paghampang niya tukan kaaldawon, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Kumusta ka mo dyan, mga taga-tula-tula? Dyan man sa Sipi, dyan sa Mater, sa Lutis, sa NGCP, good morning. Sa Sentrong Legazpi, Maray na aga, Madam Pilar Akende, buda si yung men and women dyan sa Gold Street and Good Luck Novelty. Kumusta ka mo? Si Sir June. Anong kamugtakan lamang nindo sa Bigaa, Washington Drive, yan sa Saudan kan Legazpi, maging Albay District sagkod sa Daraga, kataning sa nakan Petron Tap Gasgasul. Petron Gasul, good morning sa indo dyan. Programa ng Tingog kan Banwaan. Sa paghampang niya tukan kaldawon, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Sagkod man kitang 10:30 na tabi. Ang numero ko sa smart subscriber 0942-670-1195. That's 0942-670-1195. Smart yan. And Globe 09660730-115. 09660730-115. Messenger, hanapon lang nindo Pio Fernandez tabi. Ecstasy. Nagiging katuwang ta sa pagpresentar kan istorya dyan sa palibot. Siyempre si Chief Jimmy ang samuyang pag-iriba Pading Jim, kumpareng Al. Kumusta man kamo dyan sa First District? Yaon dyan si Pading Jomar Bien. Sa mga nakaantabay man sa 106.9 WGB FM, good morning. Pati naman dyan sa Indo, tatabes na precisely. Siyempre, sa panginot niya ni SM Dex Velez dyan sa Tabaco. Joshua Bino, Karen Nicole Ala, siyempre, si Angel Mustaza, Manibela Henry Mata, sa Master Control, Chief Tech Ramir Tanay, Tata Bonjing, my partner in crime. Mantang sa newsroom, yaon tabi dyan, nagpapadagos kan pag sumada kan istorya sa palibot. Ang nanginginot po ang daing kapagalan, hindi sumusuko, News Director Mar de la Uy, si Harold na Anyo Nuevo, maray na aga tabi sa imo, Sir Harold Anyo Nuevo. Good morning sa imo, Sir Harold. Eto may nag-text si 680 from Ginubatan. Maray na aga tabi sa ino dyan, Ginubatan. Sana magkatarapos na su bottleneck na reblocking sa parting Banao-Ligao bago mag-Banao Bridge. Tabata Maralaogan na naman. Calling DPWH kina contractor, i-priority nyo. Na itabi so mga igwa stop and go traffic sa mga road reblocking. Madam Cha Leti, si Cha Leti and Louis Vibar sa Barangay 4 Sagpon.
Good morning. And then si 8794, si Sir Joe Cap. Good morning. Long time no si Sir Joe Cap ha. Kumusta na, tabi? Sa ingkanang ngunyan nagpipirmi Sir Joe Cap. Katabang dyan sa newsroom si Jen Matthew Baliran, Madam Shia Leron, nanginot dyan News Director Mardela. Si kunyan, si Nicole Ann. Siyempre, sasabayan iyan sa pagsumadakan mga istorya sa muyang social media platform, yung DCGB News Online, sindaman giraray with Gmos Barrios, Jerome Nico Martinez. Ari na sulawg sa finals, pakikuan digdi. So, Timberwolves nakadali ba? Pakilawg digdi sa konya niya to. Pero day nakalawg sa Timberwolves ano? Sa finals kang NBA yan. Jerome Indiana Pacers. Oh, yan. Thank you. OKC Malaban. Matindi. Finals. Thank you so much, Andy Mar. Indiana Pacers and Oklahoma City Thunder. Yan, ang sa finals. Ang karahayan kay ni kang kuan, kan NBA Andy Marta, it's unpredictable kung sisay ang makaroon yan malaban sa championship. Hili nga, so much favored na si LeBron na James, ibi-ibi nyo yan. Ibagang perminasan ang pigka na makusog ngayon. LA Lakers, yaon si LeBron James. Anong nangyari? Ibi-ibi nyo yan, si LeBron James. Nagbabakasyon sa Boracay. Kasabay yung kwan, yung Golden State Warriors. Sir Tony Reyes. Good morning, Sir Tony. Kumusta na tabi ka mo dyan, ha? EM's Barrio, ang pamilya Kulanag, dagantabay. Maray na agad yan, pamilya Kulanag. Sir Tony Reyes, God bless you, tabi, Sir Tony. O si Doña Lolita Año Nuevo. Sabi ni Sir Harold, nagdadangog si mama niya. Oy, Ate Loli! Doña Lolita Año Nuevo. Pag-iriba mi ang digdi sa DCGB. Ano lamang ang pigtimo-timo mo dyan, Ate Loli? Ngunyan na udto, pigpreparan na pangudtuhan. Kumusta na? Kay Ate Loli, Doña Loli Año Nuevo. Bueno, ako po ang side nung kay Ribanan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Narumduman ko ade, inisaro sa mga nagustuhan kong ipigpapasar na lay, day ko lang sabot tabi, paki-feed yung ating mga listeners dyan, kunigong ideya. Kung ano na so nangyari, duman sa ipigpapasar ni Senador Tulfo na i-revisit ining parang yung revised penal code yata yun, revised penal code yung basta yung leyes sa trafiko. Okay. Yan. Unibaga, gulay na natong budabangot na sira na angol, isus na siram niyan. Iyan na angol kung badion mo yan, na badi gayud masiramon an. Sira na angol an kwan salak ni Doña Lolita Año Nuevo. Sige. So, pigpapasar ni kunya ni Rafi Tulfo, pakibati manda si Edgar Lareza. Yan, good morning kay Edgar Lareza, nagdadangog sa programa. Basta si Senador Tulfo, igwa ka ito siguro mga 2 years ago. Igwa siya ipigpapasar na
lakdang sa Senado na i-revisit sumanunod bagaduman sa kunyan sa penalidad kan drivers either nin pampublikong vehikulo or private vehicle na na-involto sa diskwedo. Ano? So na-involto sa diskwedo, meaning to say, nabangga or nakabangga. Duang bagay-bagay yan paano? Either nabangga ka or nakabangga. Pero ang sumadakaan is road crash, diskwedo. Yan. Si Kising, maray na aga tabi Kising, igwaning Grand Alumni Homecoming sa Hunyo 21, ang Kararmuran Rural Development High School. Ang sponsor kaan, Batch 87. Sige, congratulations in advance and good luck sa indong homecoming, Grand Alumni Homecoming, June 21, Karamuran Rural Development High School. Kising, good morning. Sabi naman ni 680, anti-kamote driving law po ba, Sir Pio? No update man po ako. Tama si kaya wara sala, unadamay sana, nakakasuhan lalo king may nagadan. You get the point. Ining nag-text sa tuya na ang last 3 digits is 680. Diyan ang dalagan kan sa tuyang pag-uro-iristorya. Basta sulay ini sa pagmamanihar na ang kunyan, ang Engineer Mer, maray na aga tabi Engineer Mer. Good morning, Sir Cap Pio. Wala nga ka, Engineer Mer. Gini mo akong kandidato ko niya na Disyembre. Engineer Mer, long time no see. Kumusta na tabi? Gini mo akong kandidato sa barangay. Isus, dahi kaan. Ang question nga ni dyan, may magboto man daw sa to. Bako nakitang magparataram na kung makalawas ako, kung maging kapitan. Bako anapot ko na kung may magboto. Arag ka ini. Dyan baga sa lay, pag pag na-invuelto ka sa diskwedo, no matter how diligent you are, ikaperming may papanimbagan, maski sala, so other party, arog kayo ning ehemplo ade. So nangyari baga dyan sa itong lugar, 3rd district ba yun naman? So tricycle baga, nasa tahaw kang kunyan, kan highway, which supposedly dapat yaon sina sa gilid. Igo baga ning national law ka na, ining tricycles, ining mga e-bikes, sagkod motorsiklo sa gilid, buday slow moving vehicle sa outermost lane. So tricycle, sa ba ito, Jerome? Na evidently nasa inner lane siya, makaskasudalagan ta highway, ngunyan siguro napangmatao kung ano na dapat niya sa gilid. Naggigilid siya. Ngunyan, too late na ta. Igwanin sukotse, iulugod so nasa gilid. Kan tinampo, outermost lane. Ngunyan, pagirilid na so tricycle, sinakob ka na kotse, sinakob so kotse, taday naman nakamaniobra sa kotse. Kan sinakob kan kotse so tricycle, ilinasik garo baga subilyar na nagtablada. Pagtablada, tamakaskas pareyo so tricycle buda so driver. Pero remember, so tricycle hala sa tahaw kan kalye, tuminablada pagkabunggo duman sa kotse, tuminablada pang linasik pas pabalik duman sa tahaw kang kalye, nakabalyo pa duman sa lane kan opposite direction na tinampo, ngayao nag-aadang-adang sukunyan su truck pang sinakob su tricycle. Ngunyan, anak kukulong pa
Ang sabi sa bareta, ang napipreso ngun yan, Chief Tech Ramir, Tata Bunjing, so driver contract. Ngun yan, i-connectar ta duman sa papasar kunta na ni ining Senador Tulfo na. I-revisit yan ta kung evidently day manin kasalan so driver. Aron ka ito so kunya na. Day naman talaga siya makakapreno na sa tamang linya siya, ilinasik lang so tricycle, nakalaog duman sa linya niya, ang distansya kan sa iyang pigmamanehong behikulo kay itong driver contract, kabangang kuspa na sana, kaya inabot. Ngunya nakukulong so driver contract ang kaso, reckless imprudence resulting to homicide ganito or what? Iyan ang gustong iparevisit ni Senador Tulfo. Nakahirak man baga kitang mga drivers, public or private, na nanahimik kang mag-drive, tranquilo, you are observing all the courtesies, defensive driving principles and practices. Pero igwanin mga driver na pera di los ubos, daing kaduro disiplina, nadamay ka pa na, tranquilon pagmanihar mo, tapos nakadiskwado ka, ika pa sumapi preso. Oh, ay sabi ni, tama ining pigo ko niya ni Senador Tulfo na right from the very beginning, pag na-determinar na talagang dahil magkasala, dyan sana sa investigasyon pa sa nakan pulis sa traffic division, pag na-determinaran na talagang dahil manin kasalan so nakadiskwado, dahil na pag ako saron, dahil na pagpresuhon. Taano man ang liability mo ka na. Sa bagay dyan sa criminal law, nalingawan ko lang so kung anong section dyan sa criminal law guide ito na. Pag nagmamaneho ng behikulo, itong sa pig-apod na parang last minute or last chance principle. Kung talaga ngayang dai mo na kayang ilikay sa behikulo mo, talagang alanganin naman, bako mo man nakasalan. Tranquilo ang pagmaneher mo. Kundi sinabat ka kang gustong magadan, saing ka madumanday. So, last chance rule na pigabot. Igwaning strings of cases ka na naabsuelto sa mga nagmamanehar ng behikulo. Pig-apply ining doctrine na last chance principle. So, dahil ka na talaga makakalikay ta. Itong sunabangga mo, iyo sunagtuyong buminangga sa imo. Bako, naabsuelto. Kaya lang, the point man ni Senador Rafi Tulfo is dahil na umabot sa kaso. Nadangog ko ini, buda nagkabaras ako so nagkakapirang write-ups na right then and there sa investigasyon kang pulis, pag talagang na-determinar na wala namang sala yung driver, na tranquilo siya, nasa linya siya. Oh. Kaya lang ining the other party na sinawing palad, halimbawa, iparayo umang kimahal na Diyos, iyo sunadiskwedon, dahi man kasalan sunaka, kunyan, dahi na pagsangatanin kaso, dyan pa sana sa pulis, iabsuelto na. Tagrabing pastidyo man baga, kahirak man ka itong so inosenteng driver. Totoo yan. Inda ka mo tabi, mga parantabay, kung namamasidan man ang arog ka na bagay, and kung paborable yan, para sa kuya, personal, paborable yan, duman sa mga kunyan, sa mga dahi man talaga ng kasalan, and duman sa mga medyo mga balasubas man, pera de los ubos, magmaneho, malikay man sinda, dahi man kita papanimbagan, bako, keeping in mind na pag kita binua, dahi kita papanimbagan, kita nagbinua sa trafiko. Oh, yan. Yan po, inda ko kung ano nangyari kayo. Inigo sa balang, sa 3rd district yata ito sa tricycle. So, tricycle right from the very beginning, itong sa tricycle, na nahiling tabaga sa video sa Bareta, nasa Tahaw Kantinan po na, which is supposedly, highway pati ito, yaong ka sa outermost lane. O, ngunyan, apparente sa padalagan niya, naisipan ng gumilid, paggilid niya, una sukot siya nag-adang-adang, pang sinakub siya. Kan sinakub kan ko siya, makaskas sa dalagang, siyempre, grabe ang kunyang kaan, grabe ang impulse kaan, linasik siya, uto niya, nasa gumok niya, so nag-adang-adang na truck coming from opposite direction na, wala namang kinalaman. Oh, hello, good morning, tabi.
Good morning, sir. Opo. Salamat po sa pagtuwa ko po yan. Mm-mm. Si Primo ni Mrs. PMG. Mhm. Nag-istorya kami manungod dyan. Sinda, sabi niya, kana sa schooling siya, tinuro sa Inda, kung sila ma-imbis kaya ng mga araw ka na cases. Hanapon, so, puon sa puro. Ang problema daw niya sa mga investigasyon, araw itong pangyari ito sa driver, kanta, automatic, hindi doon ka investigador, ansala ang gabos duman. Yan. Mm. Sabi niya, very unfair niya ito. Gabos man niya yung polis, kami nga gabos na polis, whether HPG niya kami or TNG, kung nanupagan niya yung kuhan, gabos man kami nga, nag-agi nga dyan. Ang problema nga yata, siyempre nga, ako nga ako sa investigador. Ano daw nga yan, mga kabaro niya na, araw na nag-ibo na, naging tradisyon na yan. Oh. Ibibasol tulos duman sa kuan sa sarang Iya po. driver na dai na diskwido. Automatic na po ito. Ibig sabihin, ganday na magparahalo sa investigasyon, tapos tulos sa trabaho, makapahingalo na tulos, automatic yun ito. Put the blame on the other party na dai na danyaran subuhay. At ang mangyayari nga ang justification na kaya, ika nga so, may kapapamay, hindi ka ngayon nag-print, no? Yan. Oho. Yun ang justification. Iyon nga Which is very, very, pero white was ito. unfair. Unfair na maray. Pero naman, white was baga. Pwedeng maarog White was ka. baga, ito ang mga white was kahiling. Ginibot na automatic. So, yes, man. Mhm. Bilang investigator, ang pre-judgment. So, Yan. pre-judgment niya, final na ito. Tapos, ipa-file na ko so, di, talagang makukulong talaga ito. Kahirak man So driver nag-obserbar kan tamang leyes trapiko. Oo. Oh, tapos usara Pandiwa po, Mrs. Oh. Sabi niya, halimbawa, hindi ka nga yung lisensya, nag-drive ka, or sabi na nga may lisensya ka na at mo. Oho. Parang ganitong senaryo, biraray, Oh. kanawalat mo, nalingawan mo baga, tapos nag-drive ka. Oh. O, tapos araw ka ito, igwang ilinasik, duman sa kuyan, tapos sabi nga mga ito sa bago, sarong puspa na sa distansya, kaya di mo naman, di naman kaya kan pre na. Last chance rule na tigapod. Oho. Last chance rule. Ang problema, automatic, idudura ito naman. Pag-aana, akong sa kado, kaya nilin siya mo, ay nalingawan ko kaya, ay tapos na ang istorya. Tapos na talaga. Maski puro pa talagang very blatant magkunday kang lisensya. Automatic na pwede. Doon na po dahon, so senaryo, bago nangyari ito, insolvency, ano so nangyari? Yan. Dahil ang daara mo nito, You pick up bago na who he is the cause of the evil cause is the cause of the evil cause. Yan. Opo. kaya lang ang problema, yung ano yan, pero ang sabi niya, ang mga kabaro niya, pero hihuga ka na mag-execute ka ng tindang function. Pwera de los obos man gayod iyan. Pwera de los obos man. Bihira na ano kaya, siguro na, sa sampulo, siguro, sa roduwa na sa nang investigador ka nag-ibo. Sigun man yan duman sa tugan kan agumo. Kaya sabi niya, namumundo na siya, kaso lang din, masang magini, baka naku niya may trabaho. Ay, naku. Sana ba kung arog ka ang tabi talaga? Ano po? Sana po. Sige po. Oo, thank you po. Thank you so much. Okay. May nagapod pang saro tabi, kaya lang incoming ito, may kahurong kita, yan. May nag-miss call. Iyo to sa punto man ni Senador Rafi Tulfo yata yun iso senador mo niya, Rafi ba? Yung nalingaw. Iyo, gari pero dyan pa sa kwan, dyan sa kunyan, sa last chance rule, igwa man yung pigapod dyan sa criminal o gayod dyan sa trafiko, yung pigapod na last chance rule, pwede kang maabsulto man dyan sa last chance rule. Hello sir, good morning. Good morning, sir. Reaction lang po doon sa tema nyo. Maganda yung napag-uusapan nyo doon Opo. sa traffic accident. Ngayon, maganda yung sinasabi niya na dapat talaga i-revisit yung batas. Oo. Kasi mayroong problema. Minsan sa law enforcement unit, hindi rin masyado maintindihan. Kasi kung titingnan baga natin, pag na-involve ka sa accident, pwede namatay,
ang magiging pwede ikaso sa'yo ay reckless imprudence resulting in homicide. Opo. O ngayon, pagdating doon sa mga aksidente, sino bang nagusto ng aksidente? Diba? Correct. Ngayon, may mga judges na nagsasabi na hindi dapat kinukulong yan. Maliban na lang kung itong driver ay talagang under the influence of liquor, naging unruly siya, or under the influence of illegal drugs. Yes. Kaya nga may automatic mga dyan na Anti-Drug and Drug Driving Act. Opo. Yung batas sa mga special law yan. Ngayon, kung madi-revisit yan, kasi dapat talaga maintindihan natin, kasi hindi lahat ng na-involve sa accident may kasalanan. Yes. Meron din biktimang namatay na may kasalanan. Kaya lang, ang naging practice na ng law enforcement unit natin ay ikulong yung driver na na-involved. O hindi naman siya ang may tunay na may kasalanan. Kasi sinasabi mo yan, the cause of the cause is the evil cause of the cause of the cause is the cause of the evil cause. Opo. Ngayon, sabihin na natin na ganun. Kasi meron yan tayong tinatawag na yung tinatawag nating right of way rules sa parte ng law enforcement unit. Oo. Hindi man nila masyado naintindihan. Kasi unang-una meron tayong tinatawag na first vehicle rule. Oo. Sino ba ang nauna doon sa crossing para bigyan ng right? Yan. Meron Isa tayong pa yan. tinatawag na same time vehicle rule. Sino ba ang dapat pagbigyan nung sabay kayo naghinto sa intersection? Oho. O meron tayong rule on through the highway. Sino bang may karapatan na gumamit ng main road bago pumasok yung nasa second road? Oh, Diba? malalim. Meron ano. tayong sinasabi naman rule on rotonda. Mm-mm. Sino ba ang dapat maggamit ng kalsada kung ikaw nasa loob na ng rotonda? Definitely, ang nasa loob ng rotonda yun may right. Oh, maganda. So, meron tayong tinatawag na rule on pedestrian rules. Di ba? Meron tayong gano'n na dapat pag pedestrian, kahit may tatawid o wala, kailangan mag-slow down ka o huminto kung kinakailangan. Isa pa yan, sir. O yan. Oo, dito. Meron pa rin tayong ginagamit dito sa Legazpi, yung traffic light. Pagkikita nyo yung flashing red, flashing orange, di ba? Opo. May kahulugan po yan. Pag nasa harap mo ang flashing red, obligado kang huminto. Yun. Pero pag ikaw nakaharap doon sa yellow or orange, ikaw ay mag-slow down. Pag hindi clear, hihinto ka. Yun. Oo. Yun ang mga dapat maintindihan sa part ng law enforcement natin. Ngayon, naging practice na, pag may na-involve, kinukulong. Hindi dapat. Kawawa. Tingnan nyo muna yung sitwasyon. Pwede naman kunan ng lisensya yan, tikitan, ilagay lang doon, involved in traffic accident o ano pang mga violation. Kasi maobligas siyang magtubos niyan. Oo. Maobligas na mag-appear. Ang problema lang nito, wala ka ng kasalanan, nakulong ka pa, nahabala pa ang oras mo, yun pala, halos karamihan naman ng aksidente na pupunta sa arigluhan. Yeah. Ibihira naman na natutuloy yan sa kaso. Maniwala ka dyan sa akin, Sir Pio. Opo. Napakalalim, sir, ng ibinigay mong wisdom yung science of traffic and itong yung sistema sa investigasyon na kawawa ng mga driver na wala namang kasalanan, siya talaga yung sinalpok. Bakit ako makukulong? Oo, yan. Kasi meron pa tayong isang mga insidente. Banggaan. Oo. Ang tagal matanggal doon sa kalsada. 1 minute lang kayang tanggalin yan. Sabi ko sa'yo. Ba? 1 minuto lang kaya mo mag-drawing. Oo. Kaya yan, halos hindi alam ng mga investigators. Even sa highway patrol, medyo hindi ko na may naano kasi medyo mga okay naman sila. Kahit yung mga traffic natin, marami nang magagaling. Kaya marami tayo nakadeploy na kulang din sa kaalaman. Kailangan talaga bugbugin ang utak nila sa training para madali. Kasi pag may involved na sa accident, lahat problemado. Opo, ewan ko nga ngayon, sir, kung yung mga traffic investigator, hindi natin alam, pwera de los ubos, kung meron pang dalang pulgadera, yung pulgadera baga? Opo. Kasi sa totoo lang, sir, wala na kasi tayong tinatawag na traffic accident investigation course. 45 days din sa mga pulis, kaya lang inalis na. Naku. Siguro meron na lang yan, highway patrol. Pero napaka-importante yan sa pulis. Kasi basic yan pagdating sa kalsada. Yun ang point ni Senator Tulfo na kung dyan pa lang sa investigasyon, gaya ng sinasabing po, sir, kung dyan pa lang sa investigasyon sa pulis, lumabas na, wala naman itong kasalanan, ilibre na. Ikon lang doon na involved in Pwede naman traffic yan accident. sertikitan. Pwede po yan sertikitan. Oo. Involved in accident, both parties, tinitikitan ko yan automatic. Oo. Hindi ibig sabihin, tinikitan kita, may kasalanan ka na. Correct. Obligay lang kitang bumalik. Yes. Para meron holding sa pulis. Kaya lang, ang iba, tinitikitan na kung sino alam nila may tinitikitan. Mali yun. Pwede nga magreklamo nun ang na-involved na driver.
Oo, tapos Hindi magreklamo. ipipin ka pa, preso ka, 12 hours ka kasi nakapatay ka. Oo. Saka isa pa, sir, automatic po sa isang investigador sa traffic gumawa ng investigation report whether it is naariglo yan o hindi. Oo. For future reference. Opo, ito sir, it seems na parang kilala ko tong sir na ito. Ito, sa science of traffic, nasa gitna ka ng intersection, apat, left, right, forward, front. Dumarating yung ambulansya, nakawangwang, naka-headlight, gabos, blinker. Dumarating yung fire truck, dumarating yung patrol ng pulis, tapos may dumarating na armored car. Alin ang papaunahin dyan dapat? Ayan, sir, ha? Ito, sir, maraming tanong yan. Ganyan, ha? Opo. Kung sa tingin natin, ha, siyempre, titingnan mo may fire truck. Basically, yung fire truck, magre-responde yan ng mga sunog. Hindi natin alam kung gaano kalala yung sunog, di ba? Opo. O siyempre, baka may mga na-trap dyan, importante rin yun. Ang ambulansya, importante rin. Pero ang ambulansya, karamihan, isa lang naman ang dalang pasyente niyan. Okay. Ngayon, dumating ngayon yun, di ba? May VIP niya, may Oo. pulis. Oo. Ang dapat niya na unang mapagbigyan, kung siya lang naman ang libre, pulis. Bakit? Ang pulis ang magmamanage ng traffic, hindi po yung fire truck. Kasi po, pag Oo. nagunahan yan, wala po mapagbibigyan dyan kahit isa. Ang importante po dyan, para sa akin lang, pulis ang pagbigyan. Hindi ibig sabihin, alis na yung pulis. Pagbigyan mo muna siya para makabilo lahat, siya mag-manage ng traffic. O halimbawa coming Oo. from one direction din yung police, nakawangwang siya, tapos sa another direction naman yung ambulansya at saka yung fire truck sa other direction naman, alin ang papaunahin traffic enforcer, yung nasa gitna? Hindi po, kung sino yung immediate na nakakaharang ng traffic, yun ang dapat makaalis muna. Yun ang paalis Kasi kahit yun. unahin mo yung fire truck ay nasa likod, hindi rin yan makakaalis po. Correct. Kung correct. sino yung nakakaharang ng traffic, yun muna unahin. Para Okay. makabilo lahat. Clear the passageway muna. Opo. Yun ang importante. Opo. Kailangan ma-clear muna bago ka mag-decide kung sino unahin mo. Ang daming kon sa science of traffic. Ito naman, ito dito sa atin, very basic, andyan ka sa highway, Rizal Street, may lalabas halimbawa dito sa may Binanwahan, nakamotor ka lang yung dito sa highway, may lalabas na naka-SUV, magara. Ikaw na yung evident na nauna, yung nasa highway, yung nakamotor, gigit-gitin ka pa nung papasok sa highway, naka-SUV. Paano ba, sir? Pero ito yan, sir. Meron ba tayong tinatawag na rule on through the highway? Oo. Ang may karapatan dyan, basically, yung nasa highway. Oo. O, pardaanin mo muna, saka ka lumabas. Yun ang rule po dyan. Oo. Tapos meron tayong tinatawag na doctrine of last clear chance. Yan, last Halimbawa, chance, oo. yung doctrine of last clear chance, sa tulay, nag-overtake yung motor. Ay kasalubong ngayon ng isang kotse. Alam naman na natin na yung motor may kasalanan na kasi bawal mag-overtake sa may tulay, sa mga kurbada, sa mga yellow lines, bawal yan mag-overtake. Nag-overtake siya ngayon. Ngayon, nakita ng kotse na may space pa naman siya para pagbigyan niya yung motor, ginit-git niya, bumangga. Oh, yun. Yun ang sinasabi natin na meron ka pang sufficient clearance para iwasan mo, hindi mo ginawa. Pwede ka pong masabit yan sa kaso niya. Last clear chance, yun sinasabi natin. Doctrine of last clear chance po yan. Yung Kaya talagang, dapat, isa po pa na napupuna ko lang, kulang din talaga yung nagpapaseminar sa mga driving school. Halos hindi rin alam. Kasi nag-seminar din ako eh. Nag-seminar na ako para malaman kung anong tinuturo nila. Kulang din. Even doon sa mga tinatawag natin mga skillful technique in driving, kulang din. Basta turuan ka lang, pagkatapos wala na. opo. Ito sir sa pedestrian lane. Kasi yung iba, meron ng tumatawid sa pedestrian lane, bubusinahan pa, parang pinatitigil pa yung tumatawid. Yan po. Sa totoo lang, kumbaga sa tinatawag natin yung kumbaga yung respeto mo doon sa mga tumatawid. Oho. Di ba? Oho. Alam mo po, yung pedestrian lane, karapatan niya ng mga tumatawid. Oho. Obligado ka dyan na mag-slow down o huminto. Yun. Kahit na walang tatawid. Kung may tatawid, huminto ka. Pag walang tatawid, slow down ka. Kasi po, tandaan niyo po ito, bawal po mag-overtake sa pedestrian lane. Mhm. Parehas din po yan ng tulay, parehas yan ng mga crossing, parehas yan ng mga yellow line. Yun. Bawal Opo. po dyan. Okay. Disregarding traffic sign po yan, yung reckless driving. Opo. O sige sir, napakaraming salamat po sa input sir. Salamat na po sir, nag-ano lang kasi narinig ko yung ano nyo, Oo. nagbigay na rin tayo ng kunting comment. Do, Salamat po. do I have the privilege na i-reveal ko yung pangalan mo, sir?
Ay, hindi mo ako siguro sir kilala. Hindi mo siguro sa sir kilala. I-text mo lang kung kilala mo ako. O, siguro baka. Text mo na lang. Sige. Text mo na lang, sir. Sige, Kung sir. kilala mo ako. Opo, Kasi thank kung you di so mo ako much. kilala, imimit kita. Parang Ayun, sir. may naalala kong restaurant ng pangaran Irsid diyan sa noon, mga panahon noon. Ay ba yun, sir? Iba? Sige sir, thank you so much. Thank you, Sige, sir. Thank Apo, you. sige, yan o. Yun ang ganyan. Gulpi bagang aksidente ko niyan. Paano na-trigger ini sa tuyang discussion? Because of this series of accident. Sunod-sunod ang aksidente. Tinunan lang New Year, bakong aksidente sa tinampo. Aksidente sa eroplano. Ngunyan uni na. Aksidente na sa kunyan sa kalye. Nako, iparayo kimal na Diyos. Halawig ang hanap buhay ta, nakaboylo kita muna, Chief Tech Premier, nag-utang ako. Iboylo mo na yan, ha? It's 9:42. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in Healthcare and Management, Emergency Medical Services NC2, Food and Beverage Services NC2, Trainers Methodology, Events Management Services NC3, Bookkeeping NC3, Barangay Health Services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma
Agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahaputan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tingog Ganbanwaan. Rio Fernandez. Good morning, Papa Jer Bailon. Sabi ni Papa Jer Bailon, good AM, baka saro pa sa rason na dakol na aksidente sa ngunyan dahil sa mga traffic. Kaya mga makaskas, mga bihikulo ta may pighahabol na oras. Pwede man. Kung gulpin traffic, pakaraskasan na sa natanganing day ngayon ma-traffic. Ano? Okay, and saro pa, bago kita sa report, nganing makashift na kita sa ibang tema, pakitakel tabian open pipe sa mga motor, rampante na sa tinampo. Talagang open pipe. Tap kung bako yan open, pungot, distorted lang po, ano, pinag-distort ninda so original na kunya, so original na ano ini, na design kan ining tambot. So bakong open pipe, talaga ang pipe open dapat yan, tanay mo pwedeng klase. Dinistort lang ano. Sir Paul, good morning. Good morning, Sir Pio. Yes, sir. May naglag po ako. Tamagayon ng discussion mo niyan. Opo. Pati po inibaga, kung mahiling mo dyan ng tinampot, bako lang papanaguton itong mga driver. Inayuman ng mga kontraktor, ng DPWH. Ako, sige man ang biyahe ko, na ano po yan, na hihiling ko yan, ining mga reblocking. Dahil man lamang kay warning device o signages o ilaw man lang, bigla ka lang mabubulaga. Hulog ka na. Tadaing daing ilaw. Plus, ini kung mariparo mo manining ng asphalt overlay. Ang sarong tao kang tinampo, asphalt overlay ninda. So, sa balyo, daipa. So sa balyo, alang sa saro, ababa, ako na motorista ang nag-i-slide dyan. Last month, hali ako sa Tanduanes, particularly sa Birac. Saludo ako duman sa duman kang DPWH. Duman talaga, organisado, mahiling mo pag-igwang mga reblocking, igwasin ng pigkakaag na floodlight, lalo sa Banggi, na mahihiling mo. Na igwa duman kay reblocking. So dapat arog man kayan. Kung nagigibo kang isla, how much more digdi sa tuya na mainland kita? Good. Very Kaya good. dapat i-finalize man po ining mga kontraktor. Actually, dako lang nagadan dyan. Dahil nakakasuhan. Kung dahil nakakasuhan ang kontraktor, dahil lang dahil nagduduwa-duwa ang district engineer, dahil lang kontraktor si congressman. O isabay sa kaso ang district engineer, pati si kontraktor. Salamat sa tabi. Thank you so much, Sir Paul. Magayon, valid man na obserbasyon tabi, ano? Tayo pagpadagos tayan, may mga report mo na kita diyan sa luwas, ano? Masif na kita ning na tema pa, naka-standby kuya si Karen. EGB. On the spot. Biltadahan tayo ng mga temang yun tabi, ano? DZGB. On the spot report. Si Karen nasa linya. Karen, good morning, go ahead na. Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Live kita digdi sa Albay Cathedral. Kung something tig sa gibuo patapos na ang Meteorological Service na Funeral Mass kay dating Obispo kan Legazpi Bishop Nestor Paringa. Bago ini mailibong digdi mismo sa Laupan St. Gregory the Great Cathedral. Inamayuhan Tabi Sir Pio ni Bishop Bong Bailon ang Pagpalitangungan in attendance man ang nagkatulang mga kasabuan sa Justice sa Legazpi. Pati si Bishop Emeritus Lucilo Cambao. Sa ngunyan, pinagahala pa itong pinakahuling momentum na ilalag na init sa iyong lubungan. Hindi tabigan mo Sir Pio sa... Go ahead. Sa na eksaktong lugar dyan ta. Igo baga dyan mananggad din pinaglubungan na
nin man lain-lain na obispos igo diyan sa Yes, inyong lugar Sir diyan Tio. go ahead. Sila lagi ang digdi sa mismong kinumumagpapantan inainitan ligori magwa at sinisipit sa resurrection. Bali kung nakaantang ka sa altar, Sir Tio, digdiin ni mismo sa walang side o sa left side kan simbahan, ilulubong ang dating obispo. Si Bishop Emeritus Carino, nagadagkan uminaging Mayo 26 sa edad na 86 sa Cardinal Santos Medical Center sa Makati. Sa ngayon tabi, Sir Tio, igabindisyon na kabaon ni Bishop Nestor Carino. Oo. Kasi na ilang minuto na lang ang bigalata, ilulubong na yung digdi sa may left side ka na Albay Cathedral. Sa luwas man kan simbahan pero diyan sa compound. Salaw sabi sa compound, pero kung digdi sa may left side, salaw talaga ni Sir Tio, sa may altar ba ba? Sa may altar. Oo. Nagbabay ka digdi sa left side, yung digdi si Bishop Nestor Carino. Iyo. Sa laog mismo kan cathedral bakong sa compound kundi sa laog mismo kan edifisyo duman sa may altar. Ito, Sir Tio. Ayan, sige. Kaya yan, babalik kita, para po na i-finally i-corrupt na yung Bishop Carino, karan-ala, dito. Thank you so much, Karan. Hala dyan sa pagsubaybay sa paglulubong kay Bishop Carino. Yan, dyan sa laog mismo kan cathedral. Si Pading Jomar, Sarapat at Chief Tech Ramir, pwede? Sige, ipasok natin si Pading Jomar bago kita mag-news, dara ni Jen. Si Pading Jomar, good morning man, what's happening? Salamat pa rin kayo. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Pinasyaran ko pa rin kayo ngayon si Police Captain Alex Alcantara, Institute Police kan Malilito, sa konti ng detalye ng aksidente kasunod dito sa Barangay San Jose, San Malilipot. Although maraysa na nga sa dahil mga kinagadan, pero pito pa rin kayo ang inadudo, inarito, kan sarong paramotor, digdi sa National Highway, kan Malilipot Albay, na nagresulta sa ng pitong ini na mga estudyante kan San Jose Community College, Madarata Hospital. Makangalas na sabi ko, maiwasan na ang tinampo or insin pa rin kayo. Tapos, motorsiklo ang nakadali, patukad, na target pa ng ganito nag-aralat na mga estudyante. Sir, Police Captain Alex Alcantara, tabi ni Pio. Opo. Sa DCTV, pwede mo kami matawang informasyon na paano ito? Ano ang problema duman? Sa tayo kang kantinan po, may nangyari kang harga ng insidente. Pito pa yung mga estudyante ang nagdaranyaan kasi nagdadara sa hospital. Pio, si Police Captain Alex Alcantara. Sir Pio, good morning po sa inyo po at sa mga tagadang inyong programa. Opo, Chief, good morning. Sige po, what happened? Basado sa official investigation nindo, go ahead po. Yung po nga nangyaring tapos pas po ng hapon, bandang alas 5:57 ng hapon, habang po ini si Disoyo, nagmamaneo ka sa iyang 40 kilo hali sa Malilipot, steering sa direksyon ng Legazpi. Asin pag-abot niya naman sa parte kang Sante, natanda niya ining 7 biktima ng estudyante ka ng Malilipot Community College na nag-alat kigit. So dahil pa ng-experience na ini, ito nagkarulugadan, kasaba na po yung driver. So, what was the cause databe, Chief, kaso aksidente? Anong nangyari databe? Base po kapag interview naman sa mga witness naman sa lugar, yung po nagmamaneo yung motorsiklo, si Jay, mag-vision po ang pagpadalagan sa iyang motorsiklo. Siguro na antisipar ining paruluwas ng mga estudyante hali sa mga eskwelahan, kaya nabunggod na po. Pito pati yan eh. Pito, maray kung saro o duwa sanap, pero pito, nasa gilid ining mga biktima tabi, sir, so nagkaburunggo? Actually po, dahil po ini pong 4 lanes po yun kumbaga na ako parang ng mga estudyante, yung tinampo dahil
halos may na po ning halatang lugar, wala pong halatang mga jeep. So siguro yung iba na kapag nila sa tinampo, consider po na luluwasan po pala nila ng hapon, alin po sa para sa graduation class. Kaya marabayan po ng estudyante. Timing na yun pong motorsiklo pa up. Opo. So, makaskas tapito ang nadali, dahil nakapag-preno tulos, dahil naka-anticipar tabi, Chief? Po, dahil na po yung hindi na po nakapag-anticipar. Kaya nga po, nabangga niya po yung pitong estudyante nagalatan sa Kernad. Iyo. So, what's the latest ngunyan tabi? Kakasuhan ba itong nakamotor? Over? Opo, nakapag-prepare na po kami ng mga dokumento para sa pag-file ng kaso. Lagad po itong ibang biktima, yung apat po na nakapag-tuloy na consider na naka-minor injuries lang po ang tinamo, nakapag-uli na po sila, nagkaroon na po silang settlement. Pero yun pong ulo na nasa hospital pa, yun po ang inaapita pa na pamilya kaya nga nakabangga. Opo. Ano Chief Sukunyan? So, statement under investigation official kan nagmumotor. Ano talaga sa pahayag niya daw? What happened at tabi, sir? Sabi niya din niya paro yung mga biktima. Yun po ang pahayag niya. Oo. Ano yan? Straight ba yan o blind the sharp curve or what? Straight po yun eh. Alam mo po, paluwasan kang pinampo. Halos sa squid, medyo kung hindi mo kabisado yung lugar, mabubulaga ka talaga dahil lalo na bullying luwas na estudyante kahapon, hindi na siguro in-expect na may maruluwas na estudyante dumaan dahil dumunggo po kahapon. Opo. So, sakit, ruluwasan ng estudyante halos sa pag-practice, siguro nabulaga ka. Kaya po nangyari yung incident. Ayun. Igoning informative signs before mag-abot yan sa lugar na yan tabi, sir, na nakabugtak? Wala po, pero pag po duman na barrier, pagdalaag, parang kaya pinagbabalyo. Alam po kahapon dahil weekend siguro ginisid. Kaya yun, dahil na anticipate ang driver na wala ng barrier doon. Iyo po. So driver mo niyan tabi, Chief, hain? Na-release mo na po, madaling araw. Pero po makapag-serve ng ganun topic period. Oo. Po yung makalapit po yung mga biktima and kung magpa-file pa po sila ng kaso. Oo, suma-file ng kaso, tulosan na duman sa 7. Final po yung information ninda kung anong mag-i-engage kung mag-file sila ng kaso. Opo. Sige tabi, Chief, salamat din maray sa oras mo na informasyon. Mabuhay po ka mo dyan. Apo, Sir Pio, good morning po. Thank you po. Good morning. Thank you very much, Pade. Iba Pade, ang kasong ini, ang sitwasyon namin, duman sa figure sa bago, Iyo. na kaing kakurupasalan, napipreso, napiperwisyo. Iyo. Diba? Ini talagang obvious na sunod motor. Oho. So, mga nangyayari sa Italy na napreso sa truck driver and nakatuan, hilungon tamang kaduman sa CCTV, wala man talaga yung pagka-iisip ko. Nananahilik yung truck driver. Diba? Okay, sige. Kaya, at least din sa malilipot, aram, piling na ang may problema duman, problema, itong to, para motor. Isipan mo pa rin ito ka doon, madali yun ang pagpipreno. Diba? Tato ka doon marini. Kung gusto mo magpundo, kung nariparo mo talaga ito, madali ang magpreno ka. Mas hindi ka magpreno, mapundo ang motor. Basta patukat, nangyari ito. Dahil sobrang kaskas talaga na rabas sa motorsiklo. Yung nagpaparata, Salamat Padi, kasabayan Chief ka na Marilipot, PNP. Mabareta si Jen. We will be right back. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Chance nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enon sa Bareta. Enon sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 7 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Isinumeter sa Kamara de Representantes ang propuesto na may kamautan na gibuho na krimen ang pagpapalakop ng fake news. Sigun kini elected Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez, maski garantiyahan kang konstitusyon ang freedom of speech of expression asin of the press, igwaning limitasyon sigun sa Korte Suprema. Sigun kay Rodriguez, dating law din ang mga presenteng lay arog kang revised penal code asin Cybercrime Prevention Act o Republic Act 10175 iyong bako sa pesyente para aksyonan ang mga isyong darakang fake news, kaya isinumiter kay niyang Anti-Fake News and Disinformation Bill o ang House Bill 11506. Di man sakop kang propestong lay ang personal na opinion, honest mistakes as in good faith reporting. Igwa man ng mga judicial safeguard arog kang legal remedies as in appellate review para dai maabos ang propesto. Ang penalidad sa mga mabayular iyong anong sa kod 12 taon na pagkakapreso asin multa na 500,000 pesos sa kod 2 milyones pesos. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Bayaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan.
Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Good morning pala dyan sa satuyang partner sa komunikasyon. Partner kang DCGB sa komunikasyon dyan sa PYZ Enterprises, Papa Yankee Zulu, dyan sa Orosite, yan. May nag-friend request sa kuya, nalingawan ko lang, kadakol na kaya, dahil ko na-reparo na. So nag-request dyan, si na ito tabi. PYZ Enterprises, mga VHF radios, UHF, yaon dyan, tabi, the best man. Partner yan kan PBN DCGB sa komunikasyones, wireless communication equipments, Maraynaga, kay Sir Raul Calio, the best man yan. PYZ Enterprises. May naghapot man sa tuya, so clinic ni Dr. Philip Roa. Tandaan lang po ni na madali makuha ang clinic ni Dr. Philip Roa. So eksperto baga, espesyalista sa mga talinga, dungo, alunan. The best yan, Dr. Philip Roa. Mga ekipahe moderno, budas siya mismo, bihasa, eksperto, espesyalista pang St. Luke's ang pahit. Ang clinic niya, madalion hanapon. Pasiring ka mo sa Esteves Memorial Hospital, hapoton sa Guardia, sain po sa clinic ni Dr. Philip Roa. Kataning sa nakan Esteves Memorial Hospital tabi. Diyan sa may Santa Ines, yan. So nagapot sa tuya kasuhapon, pasiring na po kamo diyan. May problema kamo sa ulunan, talinga dungo, pa man, Doc Philip Roa is the name. DCGB On the Spot Report. Nasa linya si Kumpadring Al, good morning!
Salamat, Pade. Good morning. Lao mana ang duro-diretsong development digdi sa Legazpi City sa mga masunod na bulan asin taon. Sa pahayag ni Mayor-elect Hisham Ismail, sa hampang kan mga kapitan, asin ibang pang barangay officials, durante sa turnover kan 45 units nin emergency rescue vehicle nadakulang bintahe na permi may kasurog ang sarong local government unit sirindigdi sa Legazpi patinaan mga barangay dahil siring kana ko Bicol na perming kasurog sa pagkataonin mga asistensya madali sana na marealisar ang mga pangarap kan barangay siring kaning mga pasilidad na napapakinabangan dakulaon at tabang sa operation man kan kanya-kanyang barangay arahayan asin kaugmahan man kana mga barangay officials dahil yaon permian suporta na di ka maabot lalo naman yaon pa si incoming congressman alkalde attorney Pino Garbin Jr. na matukaw naman sa Hulyo bilang kongresista representative yaray kan ako Bicol kaya madali sanahan koneksyon sa gobyerno nasyonal. Kadakol pa ang mga pinagaplano na development ng sa Legazpi na siguradong papakinabangan kan mga barangay. Kaya yaon saraman ang pangapunan kan bagong ilidong alkalde na makipag-cooperar ang mga barangay officials lalo-lalo na mga residente dahil biglaoma na sa mga masunod na bulan asin taon na sunod-sunod na mga development na mangyayari digdi sa syudad ng Legazpi. Roger. Yan pa rin ang informasyon pa digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al, sa dagdag na storya hali dyan sa luwas. So, well, in essence, that's true na kung maray po ang kunyan ang relasyon kan local chief executive budakang nasa higher level kan elective position, halimbawa congressman or senador or baging presidente, it's just logical na ang bulos kan kunyan kan mehoras sa pag-request ng mga projects, pag-request ni na kung ano na papakinabangan kan lokal na gobyerno and it will benefit ang mga konstituentes, madalion. Yan baga. Yan naman nagpaparasabi Chief Tech Ramir na political butterfly, ngayon nga si senador, nga si congressman, nagbalyo naman nga, tamiligan na nga so presidente, araw kaning partido, nagbalyo naman duman. Natural, araw ang kaan talaga, kaya nga ni ibaga, politika, play politics. Nata, kay itong mga panahon, iyo usoan so pigapod na mga party lista. Yan. Bako ngayang fiel sa partido. Tamili ngay nang gana so kaibong duman naman siya, mabalyo naman siya. But if we dig deeper, hilingonin do, halimbawa, saro kang congressman, ang nangganang presidente, bako mo ka partido, tapos sige pa ang kukontra mo duman sa kongreso. Do you think na ang administrasyon madali man na makapagpabulos sa imong kan mga pigahagad mong infrastructure projects, pigahagad mong proyekto para sa uni? It's just natural na medyo talamataman iyan. Tapi ka para kontra mo nga ni. Not unlike na kung ika kapartido umuyong kaduman, sumabay kaduman sa administrasyon, dakulaon ang diferensya ka iyan tabi. Primero, duman personalmente sa politiko, na pig-apo din ng political butterfly, duman personalmente sa iya. Kung umapil siya duman sa administrasyon, personally, so sa iyang political career, mapipreservar man. Now, i-connectar niya to sa kunyan sa mass base.
kung ika kasabay na sa administrasyon manginginabang sumas-base so constituentes mo sa distrito, so constituentes mo sa munisipyo, sa syudad o sa probinsya, nata madali ang pagtukdol nin mehoras hali duman sa palasyo, hali sa gobyerno nasyonal ta ni sige kasabay ta ini. Tigasuportaran kayo ng programa kan administrasyon. And kung may mga diit na diferensya, pigkukurehiran. Ba kung pigkukontra, pigkukurehiran. Iyo po yan. The continuance, personally kan sa iyang political career and the continuity kan grasyang mababa sa komunidad. Araw po iyang kantabi. Kaya ining sa Legazpi, good baga. Si Mayor-elect Isam Ismail, buda so Congressman kan ako Bicol, Congressman Saldi, buda si Congressman Attorney Pido Garbin Jr., sararo sinda tabi. So do you think na dipisil o bako ang pagbaba ng pondo? Madali o niyan tabi baga. Yan. Taking in consideration na ining standard na ipinundar ni Mayor Pido Garbin Jr., na Attorney Pido Garbin, ni Mayor, incoming Congressman, ang standard kan kaskas kan implementasyon kan mayor na mga proyekto digdi sa Legazpi, halangkaw. And pati administratively, hilingan nindo, natatahalangkaw. So, level, makaskasun baga so pagbulos kan mga proyekto. Akan, sa housing, o yan, igwar ni sa housing, mahiwason. Pirang ribo na housing units. Although, kaniyang kang national, pero, idiniretso digdi. Then, so, rehabilitasyon kang LCWD. Nasa procurement stage na baga. Taigwan ng pundong ibinaba. Committee on Appropriations, nasungkit sa pundo duman, ibinaba digdi sa satuya from the national government. Procurement na. Procurement procedure, administrative works na. Uni, mabiding gabos-gabos na. So, ining sa Bicol Regional Medical Hospital, or Bicol Regional Hospital and Medical Center, gabos. Tabi. And sa Laogan City Hall mismo, di ba? So, mga haloy na dahil na po-promote, na dapat na-promote naman, na-promote na tabi regardless of any political inclination, affiliation, and aggravation. Promote ba ni Mayor Pido? Basta nararapat, susog duman sa lay. Pinag-promote baga. So, anong nangyari? Sumababakante kay itong pwesto, igwan naman masunod duman na magkakaigwanin paglaom na ma-promote man regardless of any political color. So, mga kaswal, so mga 1530, sinara baga kung ano, ibinalik so dapat. Pero so, day man talaga man nagkunyan, it's just justiciable na day ka man magbalik ta, day ka man nagtrabaho. Pero so nagtatrabaho, ibinalik baga. So yan, just nagkaperasa na sa mga level, standard of governance na nahiling niya tuungon yan, digdi sa presenting dispensasyon kan City Hall. Plus, the fact na itong maray na relasyon sa national level, yan sa Kongreso, talagang may opportunity, digdi sa Legazpi. Sarong report na lang tabi, Angel, okay na yan, medyo alangan na kita sa oras. Si Joshua na lang ipapasok natin. Joshua, good morning man. Please go ahead na. Yes, good morning Tabi Serpillo. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong Bareta, paano daw maresolveran ang problema sa maluyang supply ng tubig digdi sa Daraga Albay? Kung dahil niya to masabutan o maaraman, kung yaon o talagang wara sa opisina, ang branch manager na nagmamanihar kan water supplier na prime water. At day na sin na magparakon yan. Balakan niya nga ni. Day tini, no? Nagpasyar ako, Serpillo mo niya na pagkaaga. Alik pa sana ako duman. Sa opisina kan prime water Daraga Albay. Ang simbag sa tuya, wala man niya si branch manager. Day man niya si ibang authorized na magtaram. Lunes, alas 10 ang aga, wala nga si DM. Paano ma-resolve ang problema? Kung halimbawa, totoong wala talaga sa opisina. Halato nindang magtukaw si Mayor-elect Mayor Vic. Tadako lang ng posibilidad na ibulta itong subulan-bulan
Magkukunya sila dyan, magluluhod-luhod sila sa paghagad ng permiso. Bako? Pwede. Sinda man ang magsuyo-suyo. Bago na pala ang BM Ditabi Serpio, Aha. inapot ko so guard mabuot, inapot ko. Okay. Sabi ni ano na ko sir pangalan ni branch manager niya ko, wala pa nga sir. May ko may aram sa pangaran sa nagbago nga Aha. may uminagi sir po yung empleyado, may sili yung prime water so bado. Opo. Inapot kang gagawin. Sir, ano nga sir so pangaran ni BM? Sabi kay itong uminagi, Adrian, diretso talikod laog sa opisina. Tapos nagbalik. Hindi, sinabat ko. Sir, ano nga nitabi sir so pangaran ni BM? Adrian niya. Basta Adrian ta. Lingaw ko sa apelido. Lingaw man. Oho. Lingaw sa apelido kan boss. Oho. Kaya hapot man sa nakuta sir Pio kan mga taga-daraga kung na kumusta na supply ka na tubig ka yung concern naman sa nakuta itong so duman sa barangay Busay naan mga taga-daraga dahil nga mong problema sa maloyang supply ng tubig alagat puro aldaw na nahiling na nagparaula ang tubig sa ibabaw kan tinampo. Kudi parte kan pagginguwa na kumbaga balanse na reporting nagpa-share kita digdi sa nasabi ng opisina ang simbag ugari kadi sa tiyo wala man niya pa si BM si branch manager and wala man si ibang otorisadong magtaram. Roger. Yata di sir tiyo ang dagdag na storya halidig di sa luwas Josh Cominaw. Salamat Joshua sa istorya sa pagikaiyan. Salamat man kasi do pagantabay. Masurok man ko nako sa imburnal. Tatibad pagbutwa ako may 80,000 man ako. Masunod si Andy Mar. Sa indong nadangog ang programang